So guys, magre-resize tayo ng t-shirt. At sa pagre-resize ng t-shirt guys, kung hindi natin masusukatan yung customer, minsan may dala siyang t-shirt na gagayahan. And kukunin natin ngayon yung sukat ng t-shirt na sample. So dito, check natin yung shoulder niya, 18.5. Okay, consider natin yung bust. It's 20.5. Hanggang ibaba. So, parehas lang yung sukat. And then, yung haba. Ang haba guys ng sukat is dito tayo mag-start sa may batok. So, ito yung haba niya. Full length ng t-shirt is 27. Okay. Okay, kunin natin yung kanyang sleeve length, 9. Ang sleeve width niya is 6. Okay. Tapos, yung dito is 5. Okay. Armhole niya is 20. I-check natin kung gaano kalaki yung mawawala or tatanggalin natin sa t-shirt. So, ayusin natin mabuti guys yung t-shirt kasi baka ilipit siya after. Okay, so ang shoulder natin guys dapat 18.5. In this case, 21 siya. So, ang mabawasin natin is 1 1/4 sa magkabilang gilid. Okay, 1 1/4. 1 1/4. In this case, guys, ako sinusukat ko to kung parehas. So, 6 and 6. So, dapat pantay siya, guys, no? Hanggat maaari pantay. So, i-adjust ko na lang siya dito. Okay? So, kailangan pantay yung dalawang shoulder. So, doesn't make a difference kung konti lang naman yung diferensya. So, dito, yung armhole niya supposed to be is 10 ang kalahati. So, hanggang dito tayo. Okay? Yung bust natin is 20.5. So, may sobra tayong 2 inches. So, dapat dito siya. 1 inch. Okay? Tapos yung kanina natin, 10. Ganyan yan. Ganyan. So, 10. Dito rin siya. From there, magiging 9. Simula doon hanggang dito. 9. Okay? And then, isa-shape natin siya. So, dito siguro magpasok tayo ng 1 inch. Pasok tayo ng 1 inch. Okay.
Kuha natin yung armhole. Double check natin kung pasok siya sa 20. Okay. So, pwede. Okay, so since sobra tayo dito ng 1 inch at parehas lang yung sukat dito guys, ididiretso na lang natin yung 1 inch. And straight naman din yung sukat niya. Straight na lang natin. Check natin, no? Para sure. Supposed to be, ang sukat niya is 21. Dapat 21. 20.5. Okay na rin. Madali naman mabanat dito. Or kahit adjust natin ng konti. Kaya 20.5 lang naman. Sakto lang. 20.5. So, dito tayo. And then, dito. Check natin yung sleeve guys kung tama lang yung sukat. Supposed to be, kailangan natin ng 9. So, in this case, nasa 8.5 lang siya. So, okay lang. Ito 6. 6. And then 5. Sakto lang yung sukat guys. Hindi naman siya masyadong malaki. So, ang gagawin lang natin is gugupitin lang natin siya. So, make sure dito tayo sa gilid guys para yung shape ganun pa rin. Pero sometimes nire-reshape ko siya. Kasi check pa rin natin kung tama yung armhole, kung sakto. So, always take note guys kung saan yung right at saka left. So, in this case, ito yung right. Okay. So, pag nilapat natin siya, sakto lang guys. So, walang problema. Medyo papantay na lang natin ng konti. Pagkagupit. And, magpipikete tayo guys sa gitna. Okay. Para hindi pinipit yung ating sleeve. Kailangan meron tayong marking sa taas. And then, ito na yung pinaka-marking natin sa baba. Okay, allowance lang tayo guys ng 1 cm or 1/2. Pwede rin. So, allowance yan guys ng para sa high speed. Kasi high speed ang gagamitin ko guys. So, kung 4 threads ang gagamitin nyo, pwede na tayo mag-allowance ng maliit lang. Kahit 1/4. So, in this case, guys, yung likod niya, hindi pantay yung pat. Kasi, sa ano na yan, sa gumawa. Sa dati nang gawa yan. So, tatastasin lang natin to para hindi lalong lumiit yung allowance. Okay, so almost sakto lang. Kaya nang hilahin yan guys. So dito 1/2 allowance.
Depende na yan sa inyo guys ha, kung ano yung gagamitin yung allowance, kung ang gagamitin nyo is for high speed or for for 4 threads or 5 threads. Okay. So in my case, high speed and edging ang gamit ko guys, not 3 threads. So feeling ko mas matibay siya kung mag high speed muna ako before ako mag 3 thread. Okay, and then yung sleeve natin, check lang natin guys kung parehas ng sukat. Okay, so ito, cut pa natin siya. So, pikit na guys. Again, ito yung right. And then, ito yung left. Kasi just in case na magkaroon, minsan may logo sa kabila, at least di na tayo maliligaw kung nasaan siya nakakabit. So, isa. Tapos may isa pa akong gagawin. Moments later. Moments later.